Mapayapang gabi at isang mainit na pagbati sa lahat ng kasama natin dito sa Diwa ng Diliman. Pagnilay-nilay sa taong 2020. Isang programang handog ng Universidad ng Pilipinas Diliman sa pagsalubong sa dulo ng taon. Ako po si Marvin Reolaes ng Departamento ng Komunikasyong Pasalita at Sining Panteatro, ang inyong tagapagpadaloy sa gabing ito. Hindi naman po siguro pagmamalas kung sasabihin nating mag-iiwan ng permanenteng marka ang taong ito sa kasaysayan ng daigdig. Wala tayong mapamamarisan sa mga hamon na ating binuno at kasalukuyan nating binubuno. Maging sa mga sandaling ito'y nasa puso't isip natin ng mga kababayan at kasamahan nating nakaranas ng anumang forma ng karamdaman, kahirapan o karahasan. Mahalagang matunton ang lugar ng UP sa gitna ng lahat ng ito, na matukoy kung ano nga ba ang Diwa ng Diliman sa mga panahong pinakakailangan natin ng pag-asa at pagkakaisa. Sa dahilang ito'y dumidistansya tayo sa kinasanayan nating selebrasyon sa bawat dulo ng taon. Sa halip, nagtitipon-tipon tayo ngayon sa kapasidad ng virtual at limitadong pisikal para pagnilay-nilayan ang taong 2020. Isang meditasyon sa mga pagsubok, pagkukulang at pagpupursigi. At kung gayoy okasyon din ito para patibayin ang ating kolektibong lakas at pagkakabigkis, para takdaan ang ating tungkulin at hakbangin bilang universidad at komunidad sa paparating na bagong taon. Upang opisyal na buksan ang ating programa, narito si Professor Luis Jashel R. Sunido, Vice Chancellor for Student Affairs ng Universidad ng Pilipinas, Diliman. Magandang gabi at maraming salamat sa inyong lahat sa pagdalo virtually sa year-end program ng UP Diliman. Gaya ng maraming bagay ngayong taon, hindi naging madali ang pagbubuo ng year-end program ng UP. Sari-saring plano ang sinimulan, sinubukan, at sinukuan. Hindi man dahil hindi kakayanin, kung hindi dahil hindi makatarungan na hingin pa ang buong spektakulo ng isang parada sa gitna ng pandemya at sunod-sunod na kalamidad. Sa halip, sa gitna ng ganitong krisis, ang pinakamahalagang tanong na lamang ay, paano nga ba tayo magtitipon-tipon? At paano magsasama-sama sa panahon ng pandemya? Paano magkikita-kita? Paano magkakasalubong? Paano magpapakiramdaman? Paano kikilos at magkakapit-bisig? Since I first came to UP, nothing ever stopped the parade from happening. Even in 2006, when it was cancelled due to security threats, I remember the College of Fine Arts flooding the academic oval with their lanterns of massive toys and kids' show references. Likewise, we cannot leave this year in resignation and defeat. Now the campus is empty and silent, and many times it is hard to recognize this emptiness as an open clearing. Yet here we are, forging on with this new setup, doing new things, trying out new errors, crossing and creating any bridge to forge new paths of freedom and creativity so that no matter what we can gather at the end of this hard year. In the whole process of imagining, revising, reimagining, and redoing this program, we've understood now more than ever how our impulse to seek connection, our need for kindness, our just rage, our restlessness, our seeking for grace and forgiveness, and ultimately, our will and courage to continue leads in the final analysis to collective gathering, to the great comfort of community and solidarity. Karangalan kong makatrabaho ang lahat na bumuo ng programang ito. Ang napakapalaban na production team at komite ng Lantern Parade. Ang napakahusay at walang takot o pag-aalinlangang mga performers. Ang mga masisigasig na opisinang katuwang. Ang mga participating units sa virtual parade. Ang mga estudyante at faculty na gumaod ng donation drives at relief efforts. Ang walang kapagurang frontline staff at workers ng UP. At syempre, ang pamunuan ng universidad na patuloy na naglilingkod sa kabila ng lahat ng hamon.
At the end of this year, we will fight fear with faith and fervor, and herald tidings of joy and comfort with our collective strength and unity. Itong unang video na aming handog ay espesyal sa gabing ito, sapagkat ito ay kolektibong binuo ng komunidad ng UP Diliman. Nagpadala ang mga estudyante, faculty at staff ng UP ng kani-kanilang mga larawan at video mula sa kung saan man silang sulok ng bansa upang pumarito sa Diliman ngayong gabi. Para sa lahat ng bumubuo ng komunidad ng UP, nakapagpaabot man kayo ng video o hindi, ang danas ninyo ay danas ng universidad. Ito ang aming handog at ang aming pasasalamat sa inyo. This is our gift and our gratitude. And so at this point, I'd like to ask everyone for just a minute of silence to commemorate the year that was. Isang minuto ng katahimikan para sa lahat ng nangyari ngayong taon. At para sa ating kolektibong pagninilay-nilay, paghinga at paghilom. Maraming salamat, Vice Chancellor Sunido. Kasama ng kalakhan sa bansa,
sinuong subok na dala ng pandemya, mga sakuna at pambansang krisis, hindi maikakailang humarap tayo sa sarili nating mga alinlangan, kakapusan at kabiguan. Sa mga pagsubok sa mga estudyante at guro sa pagpapatuloy ng nakaraang dalawang semestre. Sa mga modules na binunong buuin at basahin. Sa mga mananaliksik sa kanilang mga sahod. Sa mga problemang kinakaharap ng mga kontraktual na kawani. At ng mga residente ng komunidad tulad ng UP Arboretum. At maging ng mga biktima ng red tagging at pagdakip ng ilan ay nagmula mismo sa ating universidad. Ang kritikal na refleksyon sa mga pangyayaring ito ay ang unang hakbang lamang para maigpawan ang mga balakid at matugunan ang mga pangangailangan ng bawat isa. Refleksyong ito tayo tutungtong para mailunsad ang mga aksyon para sa ating pag-usad. Kinikilala rin natin ang mga panahon ng pagluluksa na dinaanan, pinagdadaanan ng ilan sa atin. Umaasa tayong ang proseso ng pagtitipon ng alaala ay magiging proseso rin ng pag-iipon ng lakas para sa ating pagpapatuloy. Para itanghal ang kanyang saling ng tulang, sa tingin ko'y naging mabuti naman ang isang taon. Saling ng tula ni Hanif Willis Abdurraqib. Narito si Juan Miguel Severo. Lahat ng kaibigan ko ay nais marating ang langit. At ang nasasabi ko lang ay sana'y nandito ka. At sa tingin ko'y naging mabuti naman ang isang taon. Kung mas marami kang nakitang kasal kaysa libing. Kung bumukas ang langit sa ibabaw ng bukid habang ikaw ay nakaupo kasama ang mga minamahal sa paligid ng isang mesa, nagsisinungaling tungkol sa hawak ninyong mga baraha, tinatakpan ang inyong bibig upang pigilin ang pag-apaw ng tawa habang sa labas ay pinalalambot ng ulan ang lupa. Kapag tumungtong ka roon sa malambot na lupa at natakot na lumubog ngunit inalalayan ng mga kamay na buong higpit ang kapit sa iyong mga kamay, maaaring mga daliri mo mismo ay malimutan na kung saan ang kanilang tapos, kung saan ang kanilang dulo, at kung saan ang simula ng sa iba. Sa mga munting bayan ng Bulacan, minsan nang ipinakain ng mga anak sa lumulobo ng tiyan ng digmaan para lamang maisuka ang kanilang ataol pabalik sa pintuan ng kanilang naghihinagpis na ina at tumubo ang mga talahib. Pinilit marating ang langit sa pagnanais na maabot ang pumanik ng mga bangkay. Ngayon, hindi na tinatanong ng mga bata roon kung anong uri ng buhay ang kinailangang lampasan ng kanilang mga lola, kung bakit sila naiiyak sa ugong ng binubuhay na makina, nangangatog kung makakita ng tinabas na damo, napakadaling mawalan ng pakialam sa kung ano ang sumaid sa dugo ng ating mga minamahal bago pa tayo makarating dito. Ang humingi ng higit sa kaya nilang ibigay. Kaya naman, ang ilang bata sa Bulacan ngayon, nagmumotor ng walang panakip ulo, humaharurot sa mga masikip na kalsada, nag-aaral ng sumpit sa dilim, binabali ang mga buto sa paglalaro ng basketball tuwing hapon, umaakyat sa mga tore ng tubig habang pinapangarap ang syudad na gaya ng aking pinagmulan, kung saan walang maipapangako sa isang bata pagkapanganak dito, kundi isang barong na maisusuot niya sa kanyang kasal, isang barong na maisusuot niya sa kanyang libing, at isang ina na parating mananalangin na mauna sanang kailanganin yung una. Kung magkaingitan tayo ay para bang naiba ang timbang ng ating mga katawan kapag nasimut na ang buhay mula sa mga ito, samantalang noong pumanaw at nilibing ang mga taong minahal ko, lahat sila ay inihanda upang maging singgaan ng balahibo kahit saan. Lahat ay nagnanasang makaahon mula sa alinmang burak na kinasasadlakan, matatagpuan pa rin ng kamatayan sa magkabilang bahagi ng daan, sabihin na nating sa isang pabrika, habang ginagawa ang trabaho na dapat sana ay sa isang ama o sa gitna ng isang proyektong pangkabuhayan, habang naghahanap tayo ng kawala mula sa gutom at sakit, parehong panglaw lamang ang ating maiiwan, parehong lamig. Ganun pa man, kapag lumipas ang isang taon,
nang wala sino man sa mga kapitbahay ang kinailangang bumili ng mga bulaklak para sa isang sariwang puntod. Kapag sapat na ang tapang upang linisin ang mga lumang puntod at humingi ng tawad para sa mga nasayang na sandali. Kapag nagawa natin kumain ng masagana sa wakas nang hindi muna nawawalan ng kapatid o kaibigan, pritong manok na lumalangoy sa mantika tapos ay ilalagyan natin ng maraming patis ang kanin para mas malasa gaya ng ginagawa na atin noong mga bata pa tayo kapag hindi nakatingin ang kanya-kanya nating mga ina at nagsisinungaling lang tayo kapag naglalaro tayo ng mga baraha na madalas ay umaabot ng bagong araw ng umaga at walang nabalitang damaril sa pista ngayong taon. Wala ring motorsiklong naipit sa ilalim ng yuping kotse sa isang kalye. At nariyan pa rin at humihinga ang aking tatay. Nariyan pa rin ang kanyang abuhing balbas na animoy ilog kung umagos mula sa kanyang mukha habang sinasagwan ng kanyang mga daliri sa tuwing siya ay nagbabasa at ang kanyang mukha ay gumagapang papalapit ng papalapit sa aking mukha habang nananatili kaming buhay at isang himala ang kung paano natin ibigin ang parehong mga bagay na maaaring kunin sa atin pagkagat ng dilim dahil minsan na nating nasaksihan ang kakayahan ng gabing bumuo ng sariling kamay sa gitna ng ating panaginip at paghimbing kung paanong muntik na tayong maglaho at hindi na makaalpas sa paggising mula sa alingaungaw ng gabi. Itong mapagpanggap na awit ng minsan nating inibigat, meron pa rin natitirang mapanghahawakan kay tatay bukod sa kanyang kamay. Sapat pa rin ang lakas ng kanyang tinig para punuin ng tawa ang isang silid habang nagkukwento tungkol sa Malabon, sa kung paanong ang paktakpo at paglusong ay katumbas ng pagiging buhay kaya patuloy tayong mabubuhay. Kaya ipagluluksa natin silang mga pumanaw. Kaya sa panibagong taon ay maghahanap tayo ng bagong gamit para sa mga bulaklak, para sa mga barong panglibing na hindi nakasya sa minsan nilang pinaglaanan at patuloy man ang pagyakap ng usok ng langit sa Valenzuela, sa Maynila, sa kung saan man may mga katawang nabubulok na't hindi pa natatagpuan, hahanapin natin ang bisig ng ating mga minamahal at pipiliing doon kumapit. Napakapalad natin para magkaroon pa rin ng pangalan. Napakapalad natin para matutuhan na may bagong pangalan nang nakahanap sa ating bibig upang gawin itong tahanan. Napakapalad natin na nagagawa pa nitong palitan ng lahat ng takot at gawing hindi ka panipaniwalang kasiyahan kapag nagwakas na ang lahat. Ibalik ninyo sana ang anumang labi ko doon sa aming bayan. Ilibing ninyo ako sa ilalim ng pinakamatayog na tore ng tubig. Bigyan ninyo ako ng talahiban na kay taas at ni minsan ay hindi tatabasin. Bigyan ninyo ako ng tala na matatanaw maging sa isang syudad na wala nang may oras pang tumingala at tumingin. Ngunit sa ngayon, ibigay ninyo sa akin ito. Ihabi natin ang natitira nating mga araw at gumapang sa ilalim nito. Kaya nating lampasan itong unos. Maging bang parating pa? Maging ang parating pa? Salamat. Maraming salamat, Juan Miguel Severo. Saksi ang nakaraang taon sa napakaraming ligalig sa larangan ng kalusugan at kabuhayan. Kaya mainam na magamit din natin ang okasyong ito ng pagninilay bilang puwang sa paghinga. Marami-rami tayong pinagdaanan ngayong 2020 at nararapat na bigyan din natin ang mga sarili natin ng pagkakataong makahinga at makapagpahinga. Sa ganang ito, pakinggan natin ang pagtatanghal ng awiting Payapang Daigdig ni Felipe de Leon.
Relatibong tahimik ang UP Acad Oval ngayong gabi kumpara sa mga nakaraan nating Disyembre. Pero gusto kong ipaalam na narito pa rin naman yung mga kinasanayan nating mga pailaw, parola at installation na matutunghayan din ninyo maya-maya lamang. At gaya ng lagi, ang diwa ng diliman ay matatagpuan hindi lamang dito sa UP, hindi kung nasaan ang estudyante, guro, kawani at residente. Para ihandog ang kanyang mensahe para sa universidad, narito si Dr. Fidel R. Nemenzo, Chancellor ng UP Diliman. Mga mahal naming mag-aaral, guro, kawani at buong komunidad ng UP Diliman, magandang gabi sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagdalo sa programa ng pagsasara ng taon. Sinimulan natin ang Kapaskuhan sa Diliman sa pamamagitan ng pag-iilaw ng mga parol. Sa pagsasara ng taon, nakaugalian na natin ang pagpaparada ng mga parol. Ngunit ngayong gabi ay isang ritual ng paggunita at pagninilay ang ating pagsasaluhan. Payakman ang ating mga parol ngayong taon, tulad pa rin na nakagawi ang Lantern Parade, ibinabahagi pa rin natin sa okasyong ito ang ating mga simulain at saloobin. Sa malikhaing paraan ay naiparating pa rin natin ang ating mga pangarap.
para sa ating bayan at sa ating lipunan. Mula noon at hanggang ngayon, ang pagninilay natin ay para sa kapayapaan, kalayaan at pagkakapantay-pantay. Sa pagpaputuloy ng ating mga tradisyon tuwing Pasko, kahit sa harap ng maraming pagbabago, tayo ay nagsasama-sama at pinagbubuklod ng ating kasaysayan at mithiin. At sa ating pakikilahok ay ipinapakita natin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan. Sa pagtatapos ng taon, ginugunita natin ang maraming pagsubok na hinarap ng ating unibersidad. Ang panawagan ng ating mag-aaral na mapagaan ang kanilang pasanin, ang hiling na suporta ng ating mga kawani at guro, ang daing ng ating mga mananaliksik at ang pangkalusugang seguridad ng lahat ay ilan lamang sa mga ito. Ngunit kasabay nito ay nais din nating kilalanin ang tagumpay ng ating mga mag-aaral at guro sa iba't ibang larangan. Ang pagpupunyagi sa kabila ng mga balakid na dulot ng pandemya. Hindi man naging madali ang lahat, ang mga ito para sa akin ay may dalang mensahe ng pag-asa. Nakita natin sa ating komunidad ng UP Diliman ang pagnanais na alalayan at mapabuti ang kalagayan ng bawat isa. Ang patuloy na pagdadamayan at hindi pagsuko sa isa't isa. Sabi nga ng ating mag-aaral, walang iwanan. Marami pang dapat tugunan. Ngunit naniniwala ako sa ating kakayahan na magsama-sama para sa kagalingan ng ating komunidad at mapatibay ang UP Diliman. Gamitin natin gabay at sandalan ang isa't isa tungo sa liwanag ng pag-asa. Bilang panghuli, sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, nais kong magbigay paalala para sa ating kaligtasan at kalusugan. Patuloy tayong magsuot ng face mask, ugaliing maghugas ng kamay at panatilihin ang physical distancing. Pakinggan natin ang panawagan ng ating mga doktor. Hanggat maaari ay maliit ang pagdiriwang ang ating idaos at ilimita sa ating mga pamilya ang mga ito. Sa Paskong ito, hiling ko ay kaligtasan, kapayapaan at kapanatagan ng lahat. Lubos na pasasalamat sa inyong lahat, ang ating mga health workers at frontliners, ang ating mga mag-aaral, guro, kawani, administrador at alumni, sa lahat ng inyong inihandog para sa ating universidad. Naging matatag ang UP Diliman ngayon nang dahil sa inyo. Mananatiling matatag ang UP Diliman para sa inyo sa dadaan pang panahon. Maligayang Pasko, UP Diliman. Maraming salamat, Chancellor Nimenzo. Isa sa mga pinakamahalagang sektor ng universidad ay ang mga jeepney driver. Ang masisipag nating mga driver ng ikot na laging maaasahan saan mang bahagi ng kanilang ruta sa loob ng campus, anumang araw, anumang panahon. Hindi siguro sukat akalain nino man na mamimiss nating makakita at makasakay ng UP Ikot. Kaya naman itatampok natin ngayon ang isang installation na nilikha ni Professor Toim Imaw na nasa hugis ng ating natatanging UP Ikot. Pero ngayon, meron yata tayong mga kakaibang mga pasahero. Sa mahabang panahong naka-quarantina tayo sa loob ng ating mga bahay o di kaya'y natatakpan tayo ng mga face shield at face mask, hindi may iwasang mangulila tayo sa mga simpleng mga bagay. Hindi lang natin namimiss ang isa't isa, kundi ang simpleng pagtawa at pakikihalubilo. Bilang paalala ng kalayaang ito sa paggalaw at pagngiti, bumiyahe tayo sa isang pagtatanghal ng UP Dance Company na pinamagatang Smile.
Maraming salamat sa UP Dance Company. Ang musikang ginamit sa performance na iyon ay inareglo ni Assistant Professor Krina Kayabyab. Matutunghayan na natin ngayon ang pinakaaabangan at dinadayong bahagi ng UP Diliman tuwing Disyembre. Ang parada ng mga parol at lantern ay ihahatid namin sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng inyong mga video screen. Sa taong ito, walang papremyo at paligsahang magaganap. Voluntaryo ang lahat ng nagsipaglahok para sa diwang ipinagdiriwang natin sa bawat dulo ng taon. Produkto ito ng pagsisikap ng iba't ibang unit ng UP Diliman at patunay rin sa lugar ng sining at pagkamalikhain sa paghilom, pagpupursigi, at pagbubuo ng mga komunidad sa kabila ng mga mapanghamong mga panahong ito. Sa mga nakaraang linggo, ay nagsilbering lugar para sa mga relief efforts ang iba't ibang bahagi ng ating campus. Tuloy-tuloy sa pag-aabot ng tulong at pakikiisa sa mga nasalanta sa iba't ibang bahagi sa bansa. Sa katunayan, ikinagagalak naming sabihin ang hashtag Burunyong Isko, ang fundraising initiative ng UP para sa mga estudyante ng UP at Catanduanes State University na naapektuhan ng bagyong Rolly at Ulysses ay nakalikom ng 255,372.37 pesos as of December 16. Maraming salamat po sa lahat na nakiisa. Napakalaking tulong po ito para sa mga estudyanteng nangangailangan. Tulad ng mga parola, magpapatuloy ang UP sa pagluwal ng mga ilaw at tanglaw. Mga kaibigan, ang UP Lantern Parade. Sana'y makita ang liwanag tulad ng tala sa gabing madilim. Lisan din ng karimlan, bukang liwayway ay darating. Kairaming bagyong tumating, sinalanta ang bayang dumarating. Walang tigil ang kahirapan, hinagupit isang bayanan. Sama-sama sa pagbangon, tulong-tulong sa pagsulong. Isang sambayanan nating harapin, malayang bukas ay papandayin. Kay naiiba sa akin at ako'y natatangi na maaaring sa himbing ng tulog mo sa gabi, siksikan kami ng aking pamilya sa papag at hindi mapakali. Ngunit sa kabila ng mga karanasan kong hindi mo dama, nakita naman kitang magmalasakit sa mga tulad kong hindi pinagpalang kagaya mo. Ramdam ko sa iyong mga mata ang pangambang baka nasa panganib ang aking buhay o ang pagmamalasakit mong kamustahin ako at ang aking pag-aaral. Nakita kitang tumulong sa mga nasalanta ng bagyo ng taus-puso at walang pag-aatubli. Higit sa lahat, hindi ka nakalimot na mayroon ka ng mga wala ako. Na naiiba tayong dalawa, subalit may pagkapareho. Tinulungan mo ako, kaya tutulungan din kita. Sa kahit anong bagay, sa mga kaya kong paraan. Sapagkat naiiba man ako sa iyo at ikay natatangi, pareho tayong gusto na para ng lahat ng ito. Manalangin tayo, ikaw at ako. Parang kahapon lang, puno ang mga paaralan ng boses, tawanan, at kilos ng mga mag-aaral. Ngunit sa isang iglap, ang lahat ng ito ay napatahimik at natigil dahil sa pagtama ng pandemyang COVID-19. Dahil dito, kinailangan ng mga guro at administrador, magulang at mag-aaral
na maghanap ng mga mas naaangkop na paraan at kagamitan upang masigurong may pagkatuto pa rin mangyayari sa mga panahong lahat ay kailangang manatili sa kanilang mga tahanan. Dahil ang pagkatuto ay panghabang buhay, patuloy nating isulong ang edukasyon. Sabay-sabay tayong umangat hanggang sa muli nating pagkikita. In the fight against COVID, unity springs in some Asian countries, spreading hope and inspiration to the rest of the region. In Taiwan, 人类克服挑战的能力是无限的，就像台湾在对抗武汉病毒这一块，它可以证明我们这个说法。 In Vietnam, chúng ta sẽ chiến thắng virus này như chúng ta đã chiến thắng nhiều kẻ thù trong quá khứ. And in Thailand, เราต้องสร้างพื้นที่สำหรับทุกช่วงอายุเพื่อให้พวกเขาได้ร่วมมือกันวางอนาคตแบบที่เราต้องการ. Asia's unity in overcoming any crisis is a lesson of success for the rest of the world.
Maraming maraming salamat sa lahat ng nakibahagi sa ating virtual na parada ngayong gabi. Nais din naming pagpugayan sa puntong ito ang mga kawani, reps at empleyadong kontraktual na patuloy na inaalay ang kanilang serbisyo sa universidad. Mabuhay po kayo! Para sa ating pangwakas, mapapanood natin ang isang video na sumasalamin sa tunay na diwa ng Diliman. Susundan ito ng mensahe mula sa Pangulo ng University of the Philippine System. Tinatawagan namin si Kagalang-galang Danilo L. Concepcion. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sabi nga ng isang awiting pamasko, heto na naman ang masayang panahon. Ramdam natin ang saya ng pagsasama-sama tuwing parada ng mga parol. Ginawa natin itong isang tradisyon upang kahit minsan sa isang taon, tayo'y magkasama-sama sa isang masiglang pagdiriwang. Aawit, sasayaw, kakain mula sa mga inihanda na mga maninindas sa paligid, mamamangha sa mga inihandang pailaw at mga paputok. Sa araw ng parada, kahit na ang langit ay maliwanag pa, maingay na sa University Avenue. Makikita na sa paligid ang mga ipaparadang parol at naghihintay na ang mga sasali. Gayon din ang mga manonood, bit-bit ang kanilang mga anak, magulang, ang kanilang kasintahan o kaibigan. Sunod-sunod na rin ang tililing ng mga kampanilya ng mga sorbetero at mga batingaw ng ating karilyon. Kabi-kabila ang kumustahan at katuwaan habang pinatutugtog ang mga himig ng Pasko. Alam kong sabik na kayong idaos muli ang parada, dangan at hindi uubra. Sana'y maibsan ng ating pagdiriwang ngayong gabi ang ating pananabik. Naway magdala ito ng masayang alaala at pag-asa para sa mas magandang hinaharap. Isipin na lalo lamang tayong pinagbubuklod ngayon ng mga pagsubok. Lahat tayo'y may pinagdaraan ng lungkot at paghihirap habang patuloy nating ginagampanan ang ating mga tungkulin, tungkulin sa bahay, sa klase, sa opisina, sa kolehiyo, sa bayan. Malalampasan din natin ang mga pagsubok na ito at laging maghihintay ang UP sa ating muling pagbabalik. Alalahanin din natin
at bigyang pugay ang mga kasamahan natin na sumakabilang buhay na, lalo na ang mga naging biktima ng COVID-19 sa pandemyang ito. Mag-alay tayo ng munting panalangin para sa kanila. Higit kailanman, kakapit tayo sa tunay na kahulugan ng katatagan at kahandaan bilang isang institusyong nagsisilbi sa bayan at nangangalaga sa kapakanan ng bawat isa. Mas mataas na antas ng pagtingin at pagpapahalaga sa isa't isa. Mas mataas na antas ng pagtingin sa tunguhin ng ating mahal na universidad at sa mahalagang papel ng UP sa ating bayan at sa ating buhay. Ito ang pangako natin ngayong Kapaskuhan. Ito ang pangako natin sa papasok na bagong taon at ito ang pangako natin sa habang panahon. Sama-sama, higit tayong sisigla at lalakas. Wala tayong hindi magagawa kung tayo ay magkakasama. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mabuhay po tayong lahat. At dito po nagtatapos ang kauna-unahang virtual na year-end program ng Universidad ng Pilipinas. Maraming hamon ang kinaharap at kakaharapin pa. Ngunit palaging nakahanda ang UP sa pagharap at pagsulong. Narito ang tunay na diwa ng Diliman. Nais naming pasalamatan ang lahat ng opisina at unit na naging bahagi ng pagbubuo ng programang ito. Ang Office of the Vice Chancellor for Community Affairs, Office of the Vice Chancellor for Student Affairs, Diliman Information Office, DZUP, espesyal na pasasalamat din sa Office of the University President, UP Diliman Office of the Chancellor, UP Diliman Office for Initiatives in Culture and the Arts, the University Theater, at sa lahat ng mga nagsipagtanghal sa gabing ito, Juan Miguel Severo, UP Dance Company, UP Symphonic Orchestra, at UP Symphonic Band. Pasasalamat din sa buong komunidad ng UP, sa mga medical frontliners, frontline staff, relief workers, faculty, mga estudyante, reps at kawani para sa kanilang serbisyo sa UP at sa bayan. Pinapaalalahanan din natin ang lahat na sumunod sa mga safety regulation sa ating mga okasyon. Maghugas ng kamay, suotin ang mga face shield at face mask at panatilihin ang physical distancing. Iniimbitahan din po namin ang lahat sa Christmas performance ng UP Symphony Orchestra. Tutugtog sila pagkatapos mismo nitong ating year-end program at muli pa sa 23 ng Disyembre. Ang huli nating pagtatanghal ay isang awit na tinugtog din natin nung nakaraang taon sa selebrasyon natin sa dulo ng taon. Sa puntong ito, karaniwan ay punong-puno na ang UP Amphitheater ng mga manonood mula sa loob at labas ng universidad. Nakatingala, naghihintay ng fireworks display. Hindi may kakailang malaki ang pagbabago ngayong 2020. Pero tulad ng susunod na awitin, may mga pangakong hatid ang dulo ng taon. Pangakong makapagpalakas, makapagsama-sama, at maipamalas ang tunay na diwa ng Diliman. Nasasabi kami sa ating muling pagkikita. Para tugtugin ang glorious sounds of Christmas sa areglo ni Dwight Gustafson, mga kaibigan, ang UP Symphony Orchestra. Magandang gabi po! Thank you.